Hindi lamang po infrastruktura at kabuhayan po ang iniwan ng Risk Resiliency Program Project Lawa at Binhi sa bayan ng Sugpon sa Ilocos Sur, kundi pati na rin ang kakayahan ng mga residente na pangasiwaan at palaguin pa. Ang mga ito sa mga susunod na taon, aabot sa 150 na partner beneficiaries ang formal nang naging pangunahing tagapangasiwa ng mga proyektong kanilang naipatupad matapos ang i-turnover ang kanilang 6 na rehabilitated potable water systems at 6 na taniman ng ube na nagsisilbing climate resilient na pananim para sa pagkain at dagdag na pagkakakitaan. Bilang paghahanda sa kanilang bagong tungkulin, sumailalim naman ang mga benepisyaryo ng Cash for Training sa ilalim ng Stage 3 ng programa. Dito ay natuto sila ng sustainable farming, pest management at sustainability planning upang matiyak ang maayos sa pagpapanatili at pagpapalawak pa ng proyekto sa kanilang mga komunidad. Bukod sa pagsasanay, natanggap din ng mga benepisyaryo ang kanilang sahod mula sa 20 araw na paglahok sa Cash for Training at Cash for Work na nagbigay ng karagdagang suporta sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. IFM News. IFM News. IFM News.